Hello po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay ipapakita po namin sa inyo ang pagluluto ng kamuti Q. Ito na po yung ating kamote. Ngayon po ay babalatan po muna natin tong ating kamote. Ngayon naman po ay huhugasan po natin yung kamote. Ngayon po ay hihiwain na natin yung ating kamote. Ngayon po ay ito na po ang ating mga sangkap sa ating kamuti Q. Unang-una yung ating kamote na hiniwa natin ng pabilog at saka mayroong square. Tapos gagamit din po tayo ng dark sugar or brown sugar. Tsaka gagamit din tayo ng cooking oil. Ngayon po ay pwede na po nating lutuin to. Ngayon po ay maglalagay na tayo ng cooking oil dito sa ating kawali. Tapos paiinitin lang po natin yung ating kawali para hindi po dumikit yung ating kamuti dyan sa kawali. Ngayon pong mainit na ang ating mantika ay pwede na nating ilagay yung ating kamuti. Isa-isa lang po natin na ilagay po muna para hindi siya magdikit-dikit kapag nilagyan na natin ng asukal. Mas inuuna po namin yung kamuti kasi iba po yung asukal dito. Kapag inuuna mo po yung asukal ay hindi na po siya didikit doon sa ating kamuti. Pagkatapos niyan ay lalagyan natin siya ng asukal para mas dumikit yung asukal. Ngayon po ay pahihinaan lang natin ng konti yung ating stove para hindi po siya masunog. Ngayon po ay lalagyan na natin ng brown sugar yung ating kamote. Paunti-unti lang po muna ang paglalagay ng asukal. Ngayon po ay hihintayin po natin na medyo mag-sticky yung ating brown sugar. Mamaya po ay ipapakita po namin sa inyo kapag dumikit na yung asukal sa kamote. Ngayon po ay magdadagdag po tayo ng asukal dito sa ating kamote kasi medyo konti lang yung nailagay kanina kaya hindi siya nagme-melt. Iba po kasi itong sugar na nabili namin kasi hindi po siya kagaya doon sa sa Pilipinas na sticky siya. Nagme-melt kaagad kapag nilagyan mo ng asukal yung kamote. Ngayon ay hahaluin lang po natin siya. Konti lang po yung nilagay namin na asukal kasi hindi po kami masyadong mahilig sa matamis. Kasi matamis na po yung kamote. Pero nakadepende na po sa inyo yun kung gaano karami ang ilalagay nyong asukal. Yan, medyo nagmelt na po yung ating brown sugar. Tapos dumikit na po siya doon sa ating sweet potato. Basta haluin nyo lang po siyang mabuti. Ngayon po ay hihintayin na lang po natin siyang maluto. Hindi na po kami magdadagdag ng asukal. Mamaya po uli sa second batch ng ating kamuti Q ay maglalagay po tayo ulit ng
brown sugar. Hindi na po natin kailangang takpan ito kasi kusa po siyang maluluto. Halo-haluin nyo lang po. Ngayon po ay medyo malapit ng maluto yung ating kamote kaya dumikit na yung ating brown sugar doon sa kamote. Ayan na, ang ganda na ng itsura ng ating kamote cube. Kaya lang po, hilaw pa po siya. Kaya hinaan nyo lang po yung apoy para hindi siya masunog. Ngayon po ay luto na po yung ating kamote cube. Hahanguin na po natin yung una nating nailuto. Kasi meron pa pong natira na lulutuin pa po natin. Kung meron po kayong barbecue stick ay pwede nyo po siyang tuhugin. Pero kami wala po kaming barbecue stick na nabili ngayon. So ganyan lang po siya. Para diretso kain na. Ayan na po. Tapos ngayon ay isusunod na natin yung second batch. Ayan na po yung ating second batch ng kamote cube na lulutuin pa po namin. Ilalagay na po namin to lahat sa kawali para sabay na pong maluto. Ayan po, lalakasan po natin ng konti yung apoy kasi hilaw pa naman po yung ating kamote. Kaya pwede pong lakasan natin ng konti yung apoy. Ngayon ay hahaluin lang po natin siya. Katulad po ng kanina, yung una nating pinakita. Ganun lang din po ang pagluluto nito. Ngayon po ay hihintayin po natin siya na medyo maluto ng konti bago natin lalagyan ng asukal. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng brown sugar sa ating kamote. Kagaya lang din po kanina yung nilagay namin na asukal. Ngayon po ay hahaluin na natin to. Medyo nag-brown na po siya. So, ibig pong sabihin ay malapit na po yung maluto. Mamaya po kapag naluto na ay ipapakita ko po sa inyo. So, ngayon ay hihintayin lang po nating maluto yan. Ayan na po siya. Medyo nag-brown na po siya. Ibig sabihin po ay malapit na siyang maluto. So, mamaya po kapag naluto na siya at hinango na po namin ay ipapakita ko po sa inyo. Ngayon po ay luto na yung ating kamote cube. Tatanggalin na po natin sa ating kawali. Ayan na po mga mamamayang ang ating kamote cube. Sana po ay subukan nyo ito at sana ay mag-like, mag-subscribe at mag-share kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!